na. Hindi so, pa kayo nagtataka? 3,000 lang ang personal, ang tauhan, na nangyinsang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawin sindikato! Ang guna. ayan, isang magandang magandang araw sa ating lahat mga kababayan, mga kasulid. Maligayang maligayang pagbabalik sa ating channel. Ito na nga po mga kababayan, ano ho, isa pong uh, medyo hindi po maganda itong balita sapagkat pagkata. Uh, ito pong naka-schedule na po sana na gaganaping hakbang ng maisog prayer rally. Yan nga po sa Malulus, Bulacan. Ito po mga kababayan ay uh, ito po mga kabayan ay pina-stop na po ano ho at hindi po pinagbigyan ng ng tinatawag nito. Hindi po binigyan ng permit mga kababayan. Ang uh, tungkol dito sa mga permit permit ano ho, napapaisip lang ako mga kababayan. Mayroon na pong naganap na nauna diyan sa Davao, ano ho. Akbang ng Maisob. Diyan nga po sa Davao ang unang nangyari tapos sinundan po ito ng sibo uh, akbang ng maisog prayer rally. At uh, ang isa nga dito sa mga title ano Filipino is not for sale. May napansin na ba kayo mga kababayan sa dalawang event na ito na alam naman po natin malalaki po ito no nangyari po yan sa south Mindanao at Visayas no. May nakita na ba kayo na itong mga event na to ay magulo, nagkagulo or uh, hindi po maganda ang naging pangyayari kung kaya kailangan ipatigil? May nakita na kayo nung mga kababayan? Wala pa di ba? So, ang pagkakaalam ko ang mga pinapatigil lang na rally ay yung uh, mga ano, mga nagkakaroon po ng gulo, di ba? nagkakaroon ng mga hindi magandang pangyayari sa mga rally. Kasi madalas sa pag may mga rally, nagkakaroon po yan ng mga gulo-gulo, di ba? Lalo na yung mga rally ng mga dilawan. Eh dito naman po sa rally po ng Hakbang ng Maisog, sa tingin ko po, no, dahil saksi po tayo, nandyan tayo sa Davao, yung kauna-unahan, at sa Cebu, sa Cebu, yung pangalawa. Ano yung ground, mga kababayan? Hindi ba, hindi mo ba naisip kung bakit hindi binigyan ng ano. Samantalang, alam naman nila na hindi naman po magulo. Peaceful rally naman po, -rally nga halos yan, di ba? Wala nga uh, nagaganap na ano dyan eh. Kung baga, nagsas, uh, nagsasalita lang po ang taong bayan sa pangungunan ni Tatay Digong. Ano? Ho? Sa pangungunan ni Tatay Digong, naglalabas lang po siya ng uh, kanyang mga hinaing. ano ho? At nilalabas lang po niya kung ano ang uh, nasa kanyang puso. At yung mga nagsasalita rin po dyan. At yung crowd, peaceful naman. Kasama na tayo mga vloggers. Ano na naman tayo, nanonood, nakikinig, di ba? Ganon din sa mga social media, yung hindi naman nakapresent toon, pero nakatutok po yung iba nating mga kababayan around the world. Kasama lagi natin ang mga kababayan nating OFW. Tama ba mga kababayan? Pero ito yung mahiwagang tanong. Bakit na uh, pina-stop or hindi nila binigyan ng permit sa kabila ng wala namang gulo na nangyayari yan po sa mga maisog rally? Yan. Kasi yan sa isipin natin mga kababayan, tanong ano ho. Pagkatapos, pinasabog ni uh, Maharlika yung pulburon video na yan. Si Maharlika ang unang naring ganyan, ano ho after yan marinig kay Maharlika, marami po ang nagsabi na hindi daw yan totoo. At si Maharlika, ginulat tayo ng lahat ng si Tatay Digong mismo doon sa Davao, pinasabog niya na bangag at adik ang ating presidente. Sabi ni Tatay Digong doon sa Davao. At ito na ngayon mga kababayan, kung itatanong palagi natin bakit nila pinapa-stop. Na wala namang gulo. Hindi kaya natatakot sila na isa man sa mga magaganap na rally. At tandaan ninyo mga kababayan na yung malolos ay napakalapit po sa Metro Manila. At alam naman po natin na sa Metro Manila ang mga active na active na mga DDS, at active na active na mga taong bayan. At nandito po talaga yung mga lugar kung saan mabilis lang ma-access. Kasi kung pupunta ka sa Cebu para Metro Manila, 'di ba? Medyo magastos. Ganon din sa Davao. Pero yung Bulacan, nakikinita nyo na ba mga kababayan? Ito nga, no? Bagamat alam naman po namin kung Saan ang mga vinyo? Marami sa aming mga DDS mga vloggers, no? Alam namin po, Leyte, Takloban, at dyan nga po sa Bulacan. Di ba pinagpapahihwating na kami dito sa inyo? Hindi lang namin sinasabi yung date, pero may mga magaganap. Sinasabi na namin noon na magugulat kayo, ikakagulantang ninyo. Kasi nga po, pinagpipilian itong dalawang ito. Kung alin ang mauuna. Pero, ayon doon sa aking narinig nila Tatay Digong, noong nandoon tayo noon, off the record, ito ngang malulos. So, ano sa palagay niyo mga kababayan? Nangangamba ba sila? Baka bigla na lang sumambulat itong unang pinasabog ni Marlika na pulvuron video? Think to analyze tayo lahat mga kababayan. Ngunit bago tayo pumunta dyan, Babatiin ko muna yung mga bagong pasok dito sa ating channel. Ayan. Uy, may nagpakulay na kaagad. Boy, naman ang pakulay. Maraming salamat sa uh, Diyos, no? Kay Ma'am Corazon Austero sa kanyang uh, pakulay. Maraming salamat sa Diyos, Ma'am Corazon Austero. Diyos na pong Magbalik uh, ng biyaya na yan sa inyo. Yan guys. Yung iba naman, like, like na po tayo, mga kababayan. Babasahin ko muna yung mga pangalan ng mga... Ito si Ma'am Corazon muna unahin natin. Corazon Austero. Maraming salamat sa Diyos sa uh, buhay na pakulay sa araw na ito. Ano ho? Uh, Diyos na pambahala, magbalik ng blessing sa inyo. oo Ayan, si Maria Jesus, siya pong nauna. Jing Mabiskay, Arnel Ivanez. Malapit na natin mapanood ang Paul Boronic video. <laughs> Excited sabi ni Jing Mabiskay. Regan Magaspag. Magaspag. Uh, magandang tanghali rin sa iyo. I'm watching from US, uh, Maricel Fortes. Alicia just for fun. Good morning Sir Vimar, nod lang po. Salamat po Ma Maricel. Nako idol, ginorgor ang ang uh, hakbang ng maisog rally. Sabi ni uh, Regan. Yan. Uh, mamaya ako magbabasa ng comment niyo sa last part natin ha. Henry Payat, ayan. Magandang tanghali sa iyo, Henry Payat. Sino pa ba, ba? Teka, dito muna ako mabasa sa kabila. Henry Payat. Henry Payat, ayan. Sufrido Maligon. Ronald Talapian. Uh, Ilsa Gaspi. Ayan. Uh, Rizel TV. Uh, Rizel TV. Rizel TV. Ayan, si Purasa uh, Sis, selamat, ha. Zinaida Drio. Uh, Al Jardin Sagadan. Grace Ortiga. Opinion p_sdb ayan ang ating Tim Buis Powers kahapon, kasama natin yan na talagang nagbibigay ng mga ayuda, no? Nagbigay ng kunting pantawid gutom sa ating 4th year anniversary, no? Ayan, uh, Yoshida Rica, George Junaide Davao Diuro naman siya, Grace Ortega, Ronilo Espino, Kiril Siraspi, Rua Danilo, uh, Ima Aurelio Aureliano. Hoy, Sniper! a welcome to VMR Channel. Maraming maraming salamat sa Diyos. Ayan, na uh, nagpa-upgrade ng kanyang membership. Ang ating uh, talagang mula noon hanggang ngayon, hindi po nagbabago si uh, Mam Ma Ma'am Sniper sa pagbibigay support, tulong pau para sa ating mga kamabayan. Grabe po kahapon ano ho, yung uh, naganap. Maraming salamat ulit Ma'am Sniper at Ma'am Opinion sa uh, Team Boys Pawis, kilakamuti-muto at mga kasama nating lahat. No? Good din sa iyo, Selvia Katakutan. Ayan, Emily Sos sa lahat. God bless us all, sabi ni Sniper. Noemi Custodio, ayan. Lodi Santos, ayan. Kumusta ka na uh, sis Lodi? Uh, miaws in Friends TV. Okay. Ito guys, uh, panuorin po muna natin itong aking hinanda sa inyong video na to, no? Balik tanawin natin itong uh, video na to mga kababayan. Hello po, Ma'am Jessie Lakwata. Yan. Pakilike, like at share na po mga kababayan. Susan Bagani sa ating uh, mga bagong pasok. Okay, panoorin na natin. To. Samantala, balik sa mga balita sa Pilipinas, humingi ng paumanhin si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kay Senator Aimee Marcos dahil sa mga sinabi nito laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nangyaring prayer rally nitong weekend. Magugunitang sa naging pagtitipon, mapangahas na hinabon ni Mayor Baste Duterte si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbitiw na ito sa pwesto. Dahil naman sa nangyari, sinabi ni Marcos na lumapit sa kanya si Mayor Baste at paulit-ulit na humingi ng tawad. Ayon pa sa Senadora, naiintindihan niya ang naturang alkalde na emosyonal ito. Dahil naman sa sitwasyon ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, talagang magkakaroon uh, naman o ng revolusyon ang kanyang damdamin sa ganitong sitwasyon kung iisipin na ikukulong ang kanyang ama at maging ang kapatid nito. Tila naman na tinutukoy ni Senator Marcos ang imbisigasyon ng International Criminal Court sa isyu ng war on drugs ng dating administrasyong Duterte. Samantala, dumistansya si Senator Imee Marcos sa mistulang World War sa pagitan ng kanyang kapatid at ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na tinuturing niyang close friend. Anya, hindi siya makikisawsaw sa isyu ng dalawa. Ayan mga kababayan, napanood natin ano. Ito yung after po ng pre-rally sa Davao, mga kababayan. Naging uh, emotional po dito si Zias si, uh, Mayor Bustodte no at uh, napansin nga ito ni ano ni uh, Senator Amy Marcos no. At mga kababayan, alam niyo po, no. Yan po yung kauna-unahang hakbang ng Maisog. Talagang uh, punong-puno po ang emosyon ng atin pong mga kababayan dyan. Lalo na nga po itong mga Duterte. Kumbaga... <coughs> sorry, sorry. <coughs> Excuse me, guys. Ah. Sorry. Uh, bakit kaya pag uh, nagla-live ako, bigla akong... biglang ginugur yan. <laughs> Paano nga pala ng ano nga? Ah? Yung uh, salabat? Ha? Ayan, guys. Magpa-timpla mo ako ng salabat. Pag... Uh pagkaganitong na live ako na nakaharap sa hindi ko alam kung itong microphone pero hindi naman dati naman tong microphone na gamit ko no bakit kaya parang ano yung lalamunan ko parang hinahabol ko yung ano yung boses ko parang umano sa ilalim hindi ko maano ha no ayan si brother Jesus kumusta ka na ah uh, ito mga kababayan tandaan ninyo na Unang pasabog po yan ng Hakbang ng Maisog. Ito pala yan, no? Ito, ito yung t-shirt natin, no? Actually, dalawa to eh. Mayroon akong black. Ito naman ng white, no? Hakbang ng Maisog. Mga kababayan, ano ho, based po doon sa napagkwintuhan uh, at uh, kwento mismo sa amin ni Tatay Digong, dito daw po sa after nga nitong birthday kasi ni Tatay Digong sa 28, no? pagkatapos, hindi ko lang alam, no, baka makarating pa kami doon kung uh, may-invite kami, mga kababayan. Sana nga maka-invite ma tayo uli no, na makarating at uh, mismo makabati tayo kay Tatay Digong ng personal. Pero wish nyo guys, no, sana makarating tayo doon. At uh, sa bagay, yung pagpunta natin noon ay, uh, siyempre, mga ano yan eh, kumbaga kanya-kanya tayo ng, alam nyo na, budget, di ba? So, alam nyo naman, Davao, napakalayo po dito sa Metro Manila, di ba? So, nangangailangan talaga ng pamasahe. At alam nyo, pag undispat na kukuha ka ng ticket sa aeroplano, alam nyo po yun, na talagang napakamahal. Unlike kung siguro one month ka pa, or uh, two weeks before, medyo mura. Pero pagka-undispat, talagang mataas talaga. At wala ka halos basta ba mga kukuhang ticket. So, ayun nga po mga kababayan, ano? Yung unang sigwada po nitong hakbang ng maisog, mga kababayan, matindi po ito. At nakitaan po ito ng, kumbaga, pasabog po ito, mga kababayan, ano ho? Hindi nyo ba napansin? Minsan, sa sabi na lang natin uh, sa mga palabas or sa mga pelikula. Di ba pag umpisa, pasabog yung highlights niyan? Di ba? Tapos pag bago matapos yan, bago yan mag -de end may mas pinakamalaking pasabog. Tandaan niyo po mga kabayan, ang una pong pasabog, ang unang highlights dito ng uh, hakbang ng maisog, ay yung sinabi ni Tatay Digong na bangag may adik tayong presidente. Sabi ni Tatay Digong yan, ano ho? Ngayon, sasabihin naman niyo, eh BMR, ano eh, uh, after ng ano, after ng sa Cebu. Teka lang guys, ah, inom muna ako saglit. Sa labat tayo. Ayan. Uh, yung mag, yung binigay sa atin ng SME na yun. Ayan. Ayan, ganito lang, matabang lang. Okay lang ito sa akin. Ayan, paki-like uh, like lang i-share mga kababayan sa ating live stream. Sa 731 viewers. Yun. Ayan, masarap na 'yung ating uh, pakiramdam sa ating lalamunan, no. Ngayon, ito pong uh, unang pasabog. Yun nga 'yon, no. Pero 'yung pangalawang pasabog, mga kababayan. Hindi kaya 'yung showing ng pulburon video. At pag sumabog po itong full blown video, ano po ang inyo nakikita? Di ba sa mga normal na pelikula? Sa, sa start, may mga trailer, may mga, di ba? Yung parang highlights nung magaganap sa buong pelikula. Pasabog yon Pero abangan ninyo, bago pa magtapos ang pelikula o isang palabas, may matinding pasabog dyan. Kung baga, yung performance sa mga nagpe-perform Halimbawa, mga performer ka, sayaw, kanta, bago po magtapos yan, pasabog yan kasi nga yun ang inaabangan. Hindi kaya dito ito magtatapos mga kababayan at hindi kaya naramdaman nila na baka dyan sa malulos kung, kung totoo man may pulburon video na una nga pong sinabi ni Maharlika. Pero mga kababayan, ano ho, mayroon po sa atin dito nagsend. Sabi niya, ito, iba uh, iba po ito sa nagsend sa akin, ha? Iba po ito. Mayroon pong bubay tayo rito na nagsend sa akin. Apat daw yung may hawak. Dati, ano eh, dalawang babae. Apat daw yung may hawak. Apat, no? Yung isa daw, babae. At ang angklo dumalo daw po yan sa rally na naka-zoom. Yun yung sinabi niyang clue, mga kababayan. At ito, ito pong bubuit natin, mayroon po itong anak na isa pong min in uniform. Anak daw po niya ay min in uniform. Okay? So yan yung clue niya. Dumalo ito sa rally na naka-zoom babae ito. Puntahan muna natin ito mga kababayan. Pakita ko muna ito sa inyong post na ito. Nagpost dito si uh, Sir Jason sa mga kababayan ha. Shout po sa 961 viewers, paki-like, like po. Paki-like, -like na po mga kababayan ng ating live stream para po uh, ma makita po natin kung sino-sino po itong mga nasaan na ba yon. Ayun, wait lang guys ha. Nakikita nyo na din sa screen, di ba? <coughs> puntan lang po natin itong post ni uh, Sir Jason sa uh, about yan. Ayan. Sabi dito ni Mang J sa kanyang caption, no? I received this message last night. Mang J, magandang araw po. Naka-schedule na po tayo sa April sa Bulacan. Kaya lang, hindi po tayo binigyan ng permit ng Malolos LJO. Malolos LJO, baka naman, ano ho? Wala namang uh, ay saksi po tayong buhay, mga kababayan, di ba? Sa 1,000 na viewers natin dito ngayon, may nakita na ba kayong magulo yung uh, nagawang prayer rally or yung hakbang ng maisog? Uh, Pakianon nyo nga mga kababayan, ito kasi yung post ni uh, Sir J. About dyan sa hakbang ng maisog. O oh, ano? Naka-schedule na po tayo. Sa April, dyan nga po sa Malolos. Kaya lang, hindi po tayo binigyan ng permit ng Malolos LJO naghahanap pa tayo ng ibang lugar dyan sa Bulacan. So, ayan mga kababayan ha. Sa Bulacan din po uli ang sinasabi sa April. Ganoon din po sa Leyte. Ayan ang sinasabi ko sa inyo mga kababayan noon, no? Na magugulat kayo. Kasi ito pong Leyte, takluban po ang tinatarget dito mga kababayan. Binabalak po natin ito sa ikalawang bahagi ng ng Abril babalitaan po namin kayo kapag mayroon na ang mayroon ng pinal na schedule from Maisog. Alam niyo mga kababayan, ito pong uh, sa Maisog na to, no? Galing po itong message sa kanila, no? Yung organizer ng Maisog. At sinabi nga rito kay Sir J mga kababayan. Ngayon ang tanong, no? Ang mga tanong dito. May sumagot na ba? Ay sabi dito ni ano, ni Miaus, uh, very organized ang rally. Wala po, sabi ni Ilsa. Mapayapa naman Bimar, sabi ni Lodi Santos. Nako kaya pala. Nako kaya pala may ibablock sa FB account ng mga vlogger na DDS at mga Duterte loyalist kasi natakot sila sa pulburon video. Sabi ni Regan Magaspag. Takot lang sila sa hakbang ng maisog, sabi ni Sos Valdepinia. Sa Philippine Arena, sabi ni Miraflor. Pag doon sa Philippine Arena, guys, nako, private ang Philippine Arena, eh, hindi na pwede nilang anuhin yan. Unang-una, may-ari po dyan ay INC at hindi po yan may-ari ang government no so private entity na po yan kung ang siguro ang problema lang dito kung may pambayad pang renta kasi ang pagkakaalam ko may bayad po ang uh, rent diyan sa ano di ba diyan sa Philippine Arena Bit Godson, magandang uh, tanghali rin sa iyo. Sabi dito ni ano, Maribel, Sir, kung nandyan ang pulburong video, dapat ipalabas na. Kasi hihintayin pa natin na maubos na ang pera ng bayan. Wala pong problema sa prayer rally. Sabi ni Maribel Mayula. Hindi yan pinayagan ni Smags in Kuting dahil natatakot sila na may palabas yung video. Mukhang sa dabaw na naman yan gaganapin, sabi ni Ruinor. Ayan, magandang magandang hula yan, no? Ayan, sabi ni Jesus, napaka-peaceful naman ang rally. Sherman Ariola, kontrolado po ni Tamba si Gob Fernando. Ganun ba? Emily ni Buna, shout sa iyo. Takot lang sila, sabi ni Leo Linis. Yan ang rin sa iyo, Bicol, Bicolwa ng makulit. <coughs> Excuse me. <coughs> Ayan guys. Sabi nila, no? Rinier uh, Miranda, shoutout sa iyo. Asmin, ah. As yan. Sabi nila, no? Ipalabas na daw. Pero ganito mga kamabayan. Balikan po natin si Maharlika. Kasi si Maharlika po ang unang nagpasabog nito mga kamabayan. No? Sinungundahan lang naman ito ni Tatay Digong sa pagsasabi niya na may adik at bangag tayong presidente. Sabi ni Tatay Digong, ano ho? Tapos, ito na ngayon ang sinasabi ni Maharlika. Mag-assemble kayo peacefully kasi yung mga religious, yung ibang mga religious groups now ay nagpapahiwatig na sila ay maging kaisa natin na mag-speak up. So ngayon, hi Ferdinand Dolosa, how are you palangga? Mario Loy Estebes. So ngayon, inaatasan ni Lisa Tanas ng gobyernong ito sa sulok man sa Pilipinas especially, di ba, naalala nyo yung hakbang ng maisog, ay uh, from Davao, tapos pupunta sa north, iikot. Remember that? Iikot talaga ito, iikot. So ngayon, yung mga darating na rally ng April, nagsisimula ng humingi tayo ng permit para legal ang ating pag-assemble dun sa lugar na yan, kung saan mang lugar niya mapili. So ngayon, napag-alaman natin, mga kababayan, na in na ng Malacanang na punong-puno ng ahas na huwag bigyan ng permit ang kahit anong rally na mag criticize dito sa Jutang Genemes na gobyernong itech. Ayan, yan muna tayo. Hello po, Ma'am uh, Rurinoy. Maraming maraming salamat sa super chat po ninyo sa uh, share blessings na yan. Bahala na po ang Diyos na magbalik sa inyo yan. God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Mama Rurinoy. <clears throat> But, okay, excited kayo. Dita Smolo. Okay, sige na nga. <laughs> ba diba? Timing is everything. Ika nga. Ako nga, ba diba? O, ako lang, alam nyo, kung ako lang talaga pagpipiliin, eh, ilalabas ko na yung pulboronic evidence. Okay? Ah, 'yan mga kababayan ha. Diyan na natin putulin si Marlika. Kung ako ang pagpipiliin, ilalabas ko na po ang Polboronic evidence. Guys, sino ba 'yung unang nagsabi ng Polboronic video? 'Di ba si Marlika? Tapos sabi niya, kung ako ang pagpipiliin, ilalabas ko na po ang Polboronic evidence. Maliwanag? itong pulburon video, ha, ah, kung babasihan natin itong sinasabi ni Maharlika guys, ay uh, lalabas po ito, si Maharlika din po ang malamang magpasabog po nito mga kababayan. Kaya wag po kayong mainip. Now ang tanong, BMR at iba na mga nagsasabi na ganito-ganon, bakit ang tagal? Tapos ito pa. Si Tatay Digong parang bumaway doon sa sibo. Hindi, pagkatapos ng sa sibo, parang binawi niya yon na wala daw pulburon, wala daw sinabing ano, ganito ganon, di ba? Pagkatapos doon sa sibo, di, di ba? Una-una mo na sibo. Marami doon sa akin nagkukunag uh, nagko ng na mga DDS din. Disappointed sila kasi daw si tatay di kong parang lumambot. tanda niyo mga bayan Hindi po sa gera. Ito ah. aywan ko kung aagree kaya yung 1,500 na viewers dito kung aagree sa ating pagbibigay ng analysis. No? Hindi po basta yung gera na ipapanalo ng sugod so lang ng sugod. So Ganun man din sa mga boxing. Sports, di ba? Yung boxing. Hindi lang nananalo ang isang boksingero nang suntok ka lang ng suntok. Kailangan mo dyan, umilag. Kailangan mo dyan, matras. Di ba? Ganon din sa mga basketball. Hindi ka lang nananalo ng puro ka lang shoot ng shoot. Kinakailangan dipinsahan mo din yung yung ano mo, yung ring mo na wag din nila maiskuran ng kalaban. Sa lahat ng mga laban, mga kababayan, hindi po yan basta manana, hindi ka po sa mananalo kung wala pong mga strategy na gagawin. Hindi magtatagumpay. Yung tapang mo, oo. Ang tapang kasi, mga kababayan, hindi po yan na ituturo. Ano na natin yan? Kung baga, alam ito ng mga nanonood ng boxing. Parang si Manny Pacquiao, yung tapang niya sa ibabaw ng ring pag nakikipagsuntukan, Kakaiba po. Wala pong halos katapat yun. Atunayan, back up si Manny Pacquiao na siya lang may hawak ng 8 Division World Champion sa buong mundo. Hawak po niya yun. Wala pong nakaka-break pa nun. Ngayon, napansin niyo na, di ba? Parang medyo bumawi. Mayroon pa akong ipapakita sa inyong isa. Sino rito yung mga marunong magluto? Kaya simple lang na pagluluto sa bahay. Mga magulang, tatay, nanay. O lalo naman yung mga chef cook. Yung talagang nagtatrabaho sa mga restaurant, mga hotel. Na talagang magagaling magluto, masasarap. ba? Diba? Aaminin natin uh, ang pagluluto ng masarap, hindi naman yan magiging masarap kung hindi natin titimplahan at hindi natin aayusin yung rekado. Hindi po pwedeng apuyan mo lang yan, palakasan mo lang ng apoy. Yung magsaing ka nga lang, di ba? Ito, magsaing ka lang. Ito yung pinaka napakasimpleng example. Hindi ka man cook. Lahat tayo rito, alam natin magsaing halos. Pag nagsaing ka, pagka malakas na yung apoy, alimbawa, nagpapakulo ka pa lang ng bigas, di malakas ang apoy, tudo yan pag na, hayaan mo bang malakas ng todo pa rin ang apoy? Nasusundan niyo ba ako guys? Ito na lang yung pinaka hindi to komplikado, pagsasaing na lang. kulong kulong na. Ano ba ang ginagawa ninyo pagka kumulo na yung sinaing? Umaapaw na yung kalde, ang takip ng kaldero, di ba? Umaapaw na yung kulok. Napakalakas ng apoy. Ano ang gagawin ninyo? Salumi Baksal, shoutout sa iyo. Ito ha, binibigyan ko po kayo ng mga maaring pag-isipan po ninyo. Sabihin ko na lang po sa inyo mga kababayan. Nakausap po namin ng harap-harapan si Tatay Digong. At uh, may mga pinag-usapan po na hindi po consumable to the public. Kaya, uh, idadaan na lang po natin ito sa mga talinghaga. Kayo na po ang umintindi. Yan po yung isang ano dyan. At, may sinabi si Tatay Digong tungkol doon sa Cebu na konektado sa sinasabi ko na pag nagsaing ka. Subukan mo nga. Sige. Ito ah. Diret pag-isipan ninyo. Kumulo na yung sinaing. Sobrang napakalakas ng apoy. Pabayaan mo. Ano mangyari? Dalawa yan mangyari. It's either hilaw or sunog. Or parihas. Sunog na hilaw. Bakit? Masusunog yung ilalim niyan. Yung ibabaw niyan sa gitna. Hilaw o kaya sa, kaya sa ibabaw pa. Tama? Ganyan po ang mangyayari. Ngayon, sabi natin, kayo na ang ano dyan mga kabayan, kung ano ba ang meaning niyan. Kung marunong kayo magluto. Ito, literal, luto talaga ito ng pagsasaing. Kasi tingnan nyo ha, ayaw gusto ko sanang i-ano sa inyo kung ano talaga yung uh, mga strategy. Kaso nga lang, siyempre, yung narinig ko, narinig ko na lang muna yon, no? Pero ito ngayon nangyari na kasi, kina nyo, dahil nga sa maaga pa lang, nagsabi na sila na magkakaroon ng ano dyan, di ba? Nag, nagpasabi na yung organizer. Anong ginawa? Kaya ang maganda dito mga kababayan, gulatan talaga dapat. At mag maganda pa rito mga kababayan kung mayroong isang lugar na kamukha dyan sa bulakan na patas or neutral. Hindi papanig sa ganito, hindi papanig sa ganon. Sa totoo lang mga kababayan, may mga karapatan naman po tayo eh. at bakit nila hindi bibigyan ng permit. 'Di ba? So, kayo na ang mga taga-Bulacan, kayo na 'yung mag-isip-isip diyan. Bakit hindi bibigyan ng permit samantalang wala naman pong ginagawang masama. 'Di ba? Hindi ko alam kung uh, nagigits ninyo 'yung ano no, 'yung aking uh, binibigay sa inyo na mga pag-iisipan. Sabi rito, hinaan ang apoy para 'di masunog, sabi ni Ila Jane. Paghanda ang kailangan kung sa sinaing iniin-in. -in -in. Yan sabi ni Ilsa Gas Caspi Martinez. Kaya hinihintay lang darating din ang tamang panahon, sabi ni Merasol Ison. ganantang tanghali po mar sabi ni Uh, Rosita Belen, watching you here always from Malaysia. Naintindihan ko si Tatay Digong kung bakit naglaylo siya. Hindi lahat ng pagkakataon maging matapang ka. Uh, maghapon, uh, simple, alam ni Tatay Digong ang diskarte niya kung bakit nagawa niya yung. Sabi ni Maricel Fortes. Ayan. Mukhang, mukhang naano niya naman, ha? siya simpay, siya rotang. mukhang naano nyo naman, di ba? Good analogy yan, BMR, sabi ni Victoria Custodio. Ako git na git kong ibig sabihin, ang ibig mong sabihin, sabi ni Yoshida. Sa kamuning QC, balita ko lang may nagbibigay ng 1,500 tapos per maka Tulong daw ng gobyerno. Sabi ni Baba Aero Vlogs. Baba Aero Vlogs, kung mayroon kayong ganyan, isinyo niyo po sa sa aking FB. No? Sa FB e, page ko na lang, doon nyo isin. BMR channel, ang, uh, ang Facebook page ko. Isend niyo po doon yung mga picture kasi po, pag iipunin ko po yan, mayroon po ako mga picture na nakita na nagbibigay ng ayuda. May mga picture ng mga politiko. Kaya pagsasamasamahin po natin, pasabugin po natin dito yon, No? Ayan. Guys, 1,500. Uh, Kulang-kulang 1,600 tayo rito. Uh, 663 pa lang ang nagla-likes. Nakikisuyo guys. Pakilike naman po sa mga hindi pa po nag-like. Thank you po ah. So, ito mga kababayan, para maging maliwanag lang sa atin. Uh, total, mayroon na pong pinauna si uh, Maharlika. Siya yung unang naglabas niyan na uh, tungkol dyan sa Pulvuron video. At ayon dito sa kanyang latest vlog, no? Ayon dito sa kanyang latest vlog, ay uh, gusto niya daw, no? Sa sulok man sa Pilipinas, ito. Ayon dito sa kanyang latest vlog. Especially, di ba, naalala niyo yung hakbang ng maisog. Ay, uh, from Davao. Tapos pupunta sa north. Iikot. Remember that? Iikot talaga ito. Iikot. So ngayon, yung mga darating na rally ng April, nagsisimula ng humingi tayo ng permit para legal ang ating pag-assemble dun sa lugar na yan, kung saan mang lugar niya mapili. So ngayon, napag-alaman natin, mga kababayan, na ininstruction na ng Malacanang na punong-puno ng ahas na huwag bigyan ng permit ang kahit anong rally na mag criticize dito sa Jutang Genemes na gobyernong itech. But, okay, excited kayo, dita small. Okay, sige na nga. <laughs> ba diba? Timing is everything, ika nga. Ako nga, ba diba? Ako lang, alam nyo, ako lang talaga pagpipiliin, eh, ilalabas ko na yung pulboronic evidence. Maliwanag po yan, mga kababayan. Ha? Kung ako lang ang pagpipiliin, ilalabas ko na ang pulboronic evidence. Sinabi yan ni Maharlika sa latest upload niya, live niya. At siya rin ang kauna-unahan naglabas nito na may video di umano ng pulboron video. At ngayon, sabi niya, timing is the best medicine Este. hindi <laughs> timing mga kababayan gustong-gusto niya raw po ilabas so wag na natin kulitin si Maharlika para sa akin lang ano sa tamang panahon malamang isasambulat 'yan at siguro ito na ang sabay-sabay mga kababayan na sabog, bago po bago po Bahala na kayo, hulaan nyo na kung kailan yun. <laughs> kung kailan yung bago mga kababayan. At ito pa ha, itong pagta-travel-travel ni uh, the junior na wala pang dalawang taon ay halos buwan-buwan. Kasi 22 months pa lang yata, eh 22 na rin na basis siyang nag-travel. Pa talagang uh, sinusulit, ano ho? Kaya yung ating mga kababayan, hindi po rin natin masisi na naiinip din po sila. Kasi nga, karamihan po sa nagko-comment, abay, eh, kailan pa tayo kikilos? Kung, kung, ubos na ang kaban ng bayan, hindi natin alam, mga kababayan. Kasi nga, no, balik tayo doon sa ating ginawang analogy kanina pag nagsaing ka ba? mula sa malakas ang pinalakas mo yung apoy, pababayaan mo bang malakas lang ang apoy ng tuloy-tuloy hanggang maluto? For sure, kung nagsasaing ka, alam mo na hindi. Kinakailangan, pahinaan mo muna ang apoy or painin mo muna yung kanin para maluto ng maayos. Maluto ng maayos ha. Literal po yan. Pagkain po yan. Kanin. Na wala pong 20 pesos na per kilo ng bigas. Kundi 60 na po at 80 na po. <laughs> One port 20 yon, Meron ganon <laughs> okay. Gets nyo mga kababayan ano? Gets nyo ha? So maliwanag na. Baka, baka, baka ito. Ano ko na lang din uli ito. Sarili ko na lang din uling analogy ito. Di kaya, hindi lang kaya, no? Baka lang nararamdaman nila yung unang pasabog doon sa Davao ng hakbang ng maisog, bagamat, peaceful, ganun din sa Cebu, peaceful, tahimik. Wala namang nangyaring ano. Although, sabi ni Ator Niglinchong, mukhang pinaulanan yata ng, uh, anong tawag doon, yung cloud seeding, sabi ni Ator Niglinchong. Kaya galit na galit si Ator Dahil nabasa ang ano nag nagkaputik-putik ang kanyang napakagandang sapatos. <laughs> Nandoon tayo no nagkabasa-basa rin tayo noon. Pero hindi tayo sumuko mga kababayan. Natuyo ang pawis sa atin. Uh, pinagpawisan tayo, natuyo. Sa uh, araw tapos nabasa ulit tayo ng ulan, natuyo ulit. Nandoon tayo. Bakit? Kasi nga po naniniwala po tayo at taga-suporta po tayo ni Tatay Digong na ang mga sinasabi ni Tatay Digong ay uh, tutuong totoong pagmamalasakit sa atin sa bayan. Isipin nyo ha, marami sa aming mga vlogger at ibang mga taga-suporta, hindi po taga sibo Pero kanya-kanya po kaming punot or gastos galing mismo sa sarili naming pera. Bakit namin nagagawa yon? Bakit? Simple lang. Ibig sabihin yan mga kababayan, naniniwala po kami kay Tatay Digong na totoo ang kanyang sinasabi. Kaya, sa mga nag-aagam-agam na, oh, si Tatay Digong nag-uulyanin na, nako guys, huwag niyong, huwag niyong, ano yan, huwag niyong sasabihin yan. Kasi, nakaharap ko mismo si Tatay Digong. Nakaharap ko mismo at nakausap ko mismo ng personal. At, alam nyo ba, mayroon lang akong kunting chika sa inyo. Kagabi, mayroon akong panaginip. Ito ano ko lang ha, panaginip ko lang. Hindi ko naman isinasabi uh, isinasabing totoo ito. Isishare ko lang sa inyo. Alam nyo ba yung panaginip ko kagabi? Nakita natin si Tatay Digong Rima parang napakahina. Napakahina na maglakad, matandang-matanda na. Pero alam nyo po, yung panaginip ko na yon nung si Tatay Digong daw nakita ko naglalakad nang wala daw mga nakaharap na media, walang naka ibang mga tao. Ang bilis maglakad. Maliksi'ng maliksi. 'Di panaginip ko lang 'yon ha. Huwag niyong seryosohin mga kabayan. Kasi nakita ko si Tatay Digong eh kung paano maglakad eh. Pero nung makaharap namin siya sa Dabaw, hindi siya ganong kahina. Sa bagay, sinasabi nga nila, si Tatay Digong panggabi, di ba? Paggabi, talagang uh, malakas si Tatay Digong. Sa bagay, totoo naman. Yung gikan sa masa, tapos na kami nun. Anong oras na? Alas dos na yata yon Pero inumaga na kami guys, nakauwi. Alas 4, alas 5 na yata. Bago kami naghiwa-hiwalay noon. Yun yung pangalawang gabi. Yung unang gabi pa na hindi po na, wala pong nag-record sa amin ng mga DDS vloggers doon no? Kundi picture-picture lang. Ganon din, umaga na kami nakauwi, mga kababayan. isipin niyo 'yun. Kaya yung tulog namin on na mga nandoon, siguro mga dalawa, tatlong oras lang. Kasi kailangan uli namin, meron kaming pupuntahang event, no? So, alam niyo 'yun, hindi namin alintana yung pagod. Pero nakita ko si Tatay Digong. Tapos yung panaginip ko gabi, ay hindi ko alam ha, kung totoo. Basta yung panaginip ko, eh, sinishare ko lang sa inyo. Well, sabi nga nila yung panaginip, pinsan, dala lang yun ng sobrang pagod. Pero, parang ang liwanag eh, ng panaginip ko eh. Naglalakad daw si Tatay Digong. Sa aking ano ha, aking panaginip, na, ako sa medyo mataas na lugar, si Tatay Digong naglalakad parang normal na naglalakad. As in yung, alam mo yung kakaupo pa lang niyang presidente, ganun, diretso yung lakad niya na mabilis. Tapos maaliwalas ang mukha. Yun yung nakita ko kay Tatay Digong mga kaubayan. Hindi ko alam kung yung panaginip ko na yon pagkatapos niyang interviewin, yung parang sinusundan ko siya na pa, pauwi na, parang ganun. Na wala nang nakasunod sa kaniyang mga media. Kundi nakikita ko lang siya na mabilis siya maglakad. Mahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. Basta yun yung nai share ko lang sa inyo. Panaginip ko lang. Kagabi lang yan. Pero one thing is for sure, mga kababayan. Yung sinasabing ng iba, no? Lalo na yung mga galit kay Tatay Digong. Nag-uulyanin na raw. Nako ayaw ko na lang mag-elaborate. Pero ayaw ko na lang mag-elaborate, sabi ko sa inyo mga kababayan. Napakalayo po ng sinasabi niyong nag-uulyanin. At ito guys, ha, dagdagan natin. Naalala niyo, nung pagsabi ni Tatay Digong, bangag, adik ang ating presidente, Diyan sa Davao. Anong sinagot nila? Anong sinagot ni Marcos? Sinab sinabi naman ni Marcos, ay hindi ulyanin na yan si uh, Duterte. Hindi yan nga uh, nag-ano na yan. Sumagot lang siya, nagpipintanil. Na gigets n'yo mga kababayan? Nakukuha niya yung analogy dito. Bakit hindi niya dere-derecho? After all, presidente siya eh. Hindi, nagsisinungaling yan si uh, dating Pangulong Duterte. Nag-uulianin na yan. Hindi Pintanil. Pintanil. Hindi niya tinanggi, di ba? Hindi niya tinanggi. Na hindi, hindi ako nag, uh, hindi ako adik, hindi ako bangag. Wala siyang sinabing ganun, di ba? Balikan ninyo yung video mga kababayan. Meron ba? Doon pa lang dapat eh, yung mga mainstream media. Itong mga mainstream media, no, hindi naman po sa nilalahat natin. Pero hindi lang po natin alam kung lahat pa talaga sila. Eh, wala silang pakiramdam. Di ba nila dapat tanungin? Teka, Pangulong Marcos, may sinabi sa iyo yung dating Pangulo na isa ka daw adik at bangag. Totoo ba ito? Hindi. Oo lang naman or hindi. Hindi. Kung hindi talaga. Oo kung talagang mo totoo. Amo yun natin. Bakit hindi po nasagot? Halinga, yung mga basher ni Tatay Digong, yung nagsasabing ulyanin na, yan ngayon ang itanong nyo sa inyong mga utak. Kung hindi kayo adik at hindi kayo bangag. Kasi kung bangag at adik kayo, siyempre lutang na rin kayo. Hindi nyo na rin masasagot yan. Pero kung matino kayo, basher lang naman kayo, tatay digong talaga. Bakit hindi nasagot ni Marcos ng oo o hindi? Bakit hindi niya itinanggi? Diba mga kababayan? Na ano niyo mga kabayan, nasusundan niyo yung ating uh, topic dito? Iyon. Sa mga nagtatanong paano na, yan ay uh, diyan pa rin sa Bulacan pero hahanap ng venue. Kung makukuha ang Philippine Arena diyan sa Bulacan, abay uh, mas safe diyan dahil Private yan eh. Kaya lang, kailangan magbayad. Black Mamba, shout sa'yo. Nandito pala si Black Mamba. Kailangan magbayad. Di ba? Medyo mahal. Di ba, mga kababayan? Pero pag yan po natuloy dyan sa Bulacan, aba, ay dyan sa Philippine Arena. Sa tingin ko, yung mga DDS no, na matagal nang gigil na gigil, nagre-request, no? Riner, ay, Amor Grande, sandito si Amor. Pero <laughs> sa'yo, Amor. Tawa ko sa'yo, Amor, kahapon ha. Aurora Gabon. Ayan. Natawa ko sa iyo kahapon na. So matutuloy po 'yan guys no. Antay lang po natin, it's either sa Takluban or sa Bulacan. Pagkatapos po nitong uh Holy Week, pero isa pang aabangan natin sa April ay ang rally din po ng SMNI or Laban Kasama ang Bayan. Dahil ayon sa ating balita na natanggap, no, tutuloy po sa first week ng April itong laban sama ng bayan rally. Prayer rally din po ito. So, abang-abang po tayo. Napakarami po. Excited, no? Hindi natin alam kung saan naman po gaganapin. Kung dyan pa rin ulit sa liwasang Bonifacio na pinagpakainan natin ng ating uh, kunting blessing lang naman dahil nga 4 year anniversary ng BMR channel. asa na rin sa Diyos, no? Like like pa po tayo mga kababayan. 936 uh, 1500 viewers. Pabuti na po natin ang 1000. Uh, para mabuo po natin ang like para makasundo pa po tayo ng ibang mga DDS na nasa Pluto, nasa Mars. <laughs> Yan. So, lilinawin again, linawin natin ano, matutuloy po ang Maisog rally hindi pa po natin alam kung saang ang uh, venue pero ayon nga dito sa sinasabi no sa Bulacan pa rin naghahanap lang ng venue na makukuhanan po ng permis permiso para naman hindi po tayo diyan na uh, basta na lang papaalisin at ito po ano ho hindi po nila ito pwedeng pigilan dahil tarapatan po ng mamamayan ng taong bayan na ilabas po ang kanilang saloobin ginagarantiyahan po yan ng ating saligang batas. Ayon nga po dyan, sinasabi ni Tatay Digong, ay may freedom po tayo ng uh, freedom of speech and freedom of expression. Tandaan nyo po guys, no? may kalayaan na po tayo magsalita. Speech. Sabi nga ng Tatay Digong, ay eh mayroon pang expression. Naku, mabigat yan yan po yung dapat igalang, irespeto po kahit sino pang administrasyon. Hindi po yan pwedeng sagkaan o bawalan. Freedom of speech, freedom of expression. Nag-express -e ka lang naman eh. Gusto mo lang naman ilabas ang iyong nasa sa loobin. Bakit ka pagbabawalan? Tuloy-tuloy po yan. Kaya abangan po natin ha. Bulakan at akloban. Leyte mga kababayan. Abangan po niyan. Yan po yung sinasabi namin sa inyo noon na magugulat po kayo. No? Kung saan ang vinyo. Kaya lang, ito na nga po ngayon ang pinakaletes. Ano ho? At ito ha. Okay na tayo doon sa sinasabing si Tatay Digong nag na. Alam nyo na. Okay. Wala na po yun. Ano ho? At tungkol doon sa sibu naman na medyo bumawi si Tatay Digong alam nyo na ang, ang ibig sabihin nun, di ba mga kabayan, na, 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 ano nyo na siguro yung ating analogy dito. Uh, dito naman sa pulburon video, si Maharlika na mismo nagsabi na siya naman po ang una na nagpalabas nito, no? ay sinasabi niya mga kababayan na kung siya lang po ang masusunod, ilalabas niya po ang evidence ng pulburon video. Ito, Ayon dito sa ating bubuit, sabi dito, bigyan niya ako ng klo. Apat po sila na may hawak ng pulburon video. Isang babae at tatlong lalaki. Yan ang alam ng anak ko. Yung anak ko niya ay min in uniform. Klo, yung isang babae via Zoom lang nagsalita sa liwasang punifasyo. Yan. yung isang babae daw via Zoom nagsalita sa Liwasang Bonifacio Prayer Pero bukod sa kanya, may tatlong lalaki na nakakaalam ng Fulburon video. Sino itong tatlong ito? Oh. Yun yung ano lang sa atin ang ating bubwit, no? Hindi ko alam kung totoo 'yan. Ayan. Kayo na ang mag ano diyan. Kayo na ang magtugma-tugma diyan mga kababayan. Ayon, maraming salamat nag one uh, 1000 likes na tayo. Ayan. Ayun na ang mag uh, tagpi tagpi niyan mga kababayan ha, mga na yan. Ito ha. Naalala niyo mga kababayan tong si uh, ito. Di pa tayo sa ibang topic natin. Meron lang akong papakita sa inyo. Tungkol pa rin to sa pul pulburon mga kababayan. Kung bakit talaga napakahalaga na itong tukhang maibalik ano yung programa ni Tatay Digong War on Drugs at ito na nga ay clear ni uh, Mayor Basti 30 sa Davao dahil dito mga kababayan panoorin po natin itong uh, video na to Ko gumamit ka ngayon Teka gumamit ngayon Oo. Oh, wala naman siya amat eh CBD siya Ayan oh Gumamit ka ngayon, nagtatanong sa kanya. Oo. Wala naman si Amas. Research mo. gumagamit Oo. Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatay ako, gumagamit ako. Grabe mga kababayan, no? Hindi daw siya tumitigil. Uh, kahit pagising, kahit tumatay. Pasintabi po sa mga kumakain na nanghalian. Ito, pag uh, wala na itong pinalampas na oras, <laughs> pati, sa, pati nandun sa kanyang trono, no? Basta pag, uh, pagkagising siya, talagang uh, wala daw tigil, grabe. Sinabi mo, hindi ka daw pwedeng huliin dahil anong dahilan? Bakit? Because under the law, under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God, I am Jesus Christ. Ah, nga <laughs> Hindi yan ng uh, wala sa Biblia yan sinasabi mo na yan <laughs> Ang ating Panginoong so nga eh nang hinuli eh bumunot ng tabak si San Pedro, di ba? Tinagpas yung yung ano yung tenga ng ano yung tenga ng humuli, di ba? Naalala niyo mga kababayan na sa Biblia. Ito ah uh, Santo na naman, di ba? May mga palabas na Jesus sa Nazareth. Mapapanood nyo yun, yung uh, video na yun na paghuli sa Panginoon sa so Kristo, tinagpas, bumunot ng tabak or bumunot ng uh, bumunot ng itak yung si ano, si San Pedro, di ba? Si Pedro. Sa kanya ngayon, tinagpas yung tenga ng ano, ng humuli, di ba? Pero ano sabi ng ating Panginoon sa so Kristo? Hindi. Uh, wag mong gawin yan. Isauli mo yung tabak at kinuha ng Panginoon sa so Kristo yung tayo nga, ibinalik doon, pinag pinagaling, no? Kasi ito yung dapat na mangyari sa akin. Eh, kita nyo mga kababayan, dahil ito sa uh, sa droga, ah siya daw yung ano, no? Siya daw ang Panginoon sa so Kristo at bawal daw siyang hulihin. Eh, yung totoong Panginoon sa so Kristo, nagpahuli, eh. ba diba? Kita nyo ang epekto ng animal na droga na yan? Under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God. I am Jesus Christ. You're the son of God? Yes. No. I am God in flesh. Paano mo na sabi, sir? Ha? Paano mo na sabi na you're a God? You are I am untouchable. Pero ano sir, mo ano na sabi niya? Eh? Pinasasa na This is illegal. Kasi eh. You have nothing against me. You cannot touch me. I am Jesus Christ. Sir, ano lahat kayo, you? lahat ng kaluluwa nyo, akin. <laughs> Ay, nako, itong uh, demonyo talaga, no? Lahat daw ng kaluluwa nyo, akin. Uh, demonyo nga ito. Demonyo ito. Da naging demonyo dahil dyan sa droga. Kaya dapat talaga, no? Hoy, ang mga ibang mga mayor, kilos-kilos din pag by time, no? Kaya no, narami na po ang nagsibangon ngayon. Pero inyo, pagkabangon daw po nito, eh, gamit na kaagad. Lahat ng oras, hindi daw siya tumitigil. Oh. Panahon ni Tatay Digong, nasaan ba ito? Baka natulog ito ng <laughs> naging sindiri, ano ito, ang tawag nito, sleeping, sleeping beauty ito nung panahon <laughs> ni Tatay Digong, six years, hindi ito bumangon, ano? Oh, Tama nga talaga yung slogan nung isang uh, nanalong adiktos na ano? Presidente, sabi ba naman eh, babangon tayong muli. Ayan, ito bumangon na nga. Ano, kasama ito sa bumangon. <laughs> ano sa tingin niyo mga kababayan? Kasama ba ito sa bumangon? Doon sa sinabi noon ng isang president, uh, presidential aspirant na babangon tayong muli. Ayun, sino, sino ngayon ang kasama? Ito, ito malamang kasama ito bumangon. Wala akong religion, God lang, God. Wala akong religion. Kano, ano yung si Mama Mary? Nanay ko, I am the law. Bakit hindi godly? Ako nagde-decide, hindi kayo. Amen. I am the law. I am the way. Lahat kayo, dadaan kayo sa akin para makapunta ng langit. Ito niyo epekto nitong salot na droga na to. Kaya yan mga kababayan. Ang importante dito sa ating pinaglalaban. ano ho. dapat talaga tayo, no? Dapat talaga tayo magising sa katotohanan. Yung iba po dyan na tutulog-tulog pa. Ito pong mga dilawang kasintabi sa words ha, Marami kasing mga dilawang tae na kung makabanat kay ta -ta -ta Tatay Digong, no? Ganun-ganun na lang. Ganun din kay General Bantag kung banatan po nila. I ano bang ang ginawa ni Tatay Digong at ni General Bantag kung bakit galit na galit sila? Maliwanag pa sa sikat ng araw, ito pong si General Bantag, no? Pinuksa po niya yung illegal na sindikato ng droga dyan po sa Bilibid. May mga lutuan pong nangyayari dyan. At alam na alam naman po ninyo, no? Abang-abangan nyo po mga kababayan ang pasabog po natin dyan po sa Bilibid. Balang araw, no? mayroon na pong mga nakakita doon sa kwento natin mga kababayan ha. Balang araw magugulat po kayo. Nasambulat po 'yan dito. Nasambulat po lahat 'yan mga kababayan. Kaya abang-abang po kayo no sa lahat po ng mga viewers natin. Bill all nyo po. Pindutin nyo po yung notification bell. At yung mga hindi po nag-notify sa inyo guys, no? Pindutin nyo po yung notification kasi nga mahalaga po yan para sariwang balita kaagad ang inyong mapanood. Para hindi po kayo mahuli. Tungkol po dyan sa Pilibid, tungkol sa kaso ni General Bantag, abangan po ninyo. Mayroon po tayong pasasabugin dito dyan. Diba? Bakit galit sila kay Bantag? I al alam nyo na ibig sabihin yan ramian po sa mga galit kay General Bantag dahil po sa nawalan po sila ng hanap buhay ang mga sindikato ng mga animal na droga na yan. Ganon din naman kay Tatay Digong na ito ay sama-sama tayong bumangon pag nawala na ang Duterte. Pero sorry na lang kayo dahil si Tatay Digong bagamat matanda na ay patuloy pa rin ang pagmamalasakit sa kanyang bayang mahal. Ang kanyang mga kababayan, pinagmamalasakit pa rin po ni Tatay Digong. Bagamat, hirap na po talaga, no? Matanda na. Marami po, siyang, uh, marami po ang talagang nagsasabi. Patunay yan, mga sorbe hanggang ngayon. Nagtatap lagi si Tatay Digong sa pagkasinador, no? Pero isa lang sinasabi ni Tatay Digong, pagod na ako, matanda na ako. Bigyan na lang natin sa mga bata yan. Kaya pagdating po ng eleksyon, kung sino man po ang suportahan ni Tatay Digong. Team Duterte, solid po tayo mga kababayan. Kasi po, alam na po yan kung sino po talaga ang mga totoong nagmalasakit sa bayan. Di ba? Yan po ang dahilan kung bakit gusto po natin at sinusuportahan po natin ang mga Duterte. Kasi dyan, yan, sila lang po ang nagmamalasakit, di ba? sila lang po talaga ang nagmamalasakit mga kababayan. So ayan, basa tayo ng ating mga bisita dito nag-comment. Tapos na tayo sa ating paksa. Dito nga ako sa kabilang. Naglo-loading itong isang cellphone ko. Dito muna ako sana. BMR, uh, bungon na ang mga zombie. Dapat lipunin na silang lahat, sabi ni Victoria Baleza. Salot sana matukhang, sabi ni Libis Blag. Dan like sir, sabi ni Nilia Dagsa. Kayong mga Trolls Farm, huwag nyo kaming isali sa pakikidigma sa China. na Kagagawa ni bangag nyo, huwag kayo tapang-tapangan, sabi ni Alex Aquino. Jesus Valdepinia, good PM, MLA, ML, so sabi ni Rince. Uh, sarap ka bangag talaga si Raolo, sabi ni Los Biminda, Santa Ana. Hahaha, naka-full charge battery ang utak, sabi ni Lily. Andre Valiena. Lupit niyan. La, uh, lalabas na ang bangag video. Mga kakamping ni Linlin sa Trililing Arnel Palencia. Nabuang na VMR, sabi ni Jimmy Catalunya. Panahon ni Iperardi napuno napuno ang rehabilitasyon at kulungan, sabi ni Lily. Ngayon, <laughs> napuno din ng ano, napuno din ng kontrabando, di ba? Uh, eh, di ba mayroon ng, ano, mayroong mayroong isang ano, panukalang batas. Or batas na po. Nag, na pong batas eh, ito ah. Ayan no. Oh. Ayan, maliwanag oh. Passage of Bill versus Prison Smuggling. Oh. Ayan na. Ah. Ayan, maliwanag po yan sa sikat ng araw mga kaubayan. Na ang believe prison po ngayon ay mayroon na pong mga smuggling, no? mga kontrabando. Kasama na dyan syempre, ang droga. At bakit nagpasa ng batas kung walang ganyan? After po yan guys ng ano ha, ng in aid of legislation dyan sa ano, sa, sina, uh, sa Senado at saka dyan sa Congress na nagkaroon nga po ng investigasyon dyan sa sa Bucor, no? at maliwanag pa sa sikat ng araw na found out po nila. Kaya nga nagkaroon sila ng batas. Oh, 'di ba? Yung mga investigasyon kasi mga kababayan na ginaganap po ng Senado at Kongreso ay after niyan magkakaroon po 'yan ng mga batas or panukala kung ano man 'yan, no? Yan nga po. Nagkaroon po ng panukalang batas at nay sa batas nga po 'yan, no? Passage na eh, naipasa na eh. Yung isang batas Anti-smuggling dyan sa yukor. Sipin nyo yan mga kabayan, no? Marami po talaga ang uh, nakakaawa naka na gumagamit ng droga, sabi ni Adriana Dacula. Oo nga, Perlita, kawawa. Paano yung kapamilya natin ang magkaganyan? kawawa awa sabi ni Marilyn Bustamante. Correct. Dapat ilabas na agad ang puluburon video para natigil na, sabi na Nante Mendoza. Alam niyo na sir, yung uh, nahuli kayo, ay back, ay uh, backtrack nyo po itong video natin. I-reply niyo po mamaya. Paliwanag kung bakit hindi pa agad-agad, basta-basta siguro. No? Hindi ko na uulitin. Panoorin niyo na lang itong reply. Nahuli kayo. No? Masakit sa pamilya na makita mong wala na sa katinuan ang mga kapamilya ng anak sa drugs na yan. erlitak Pular itukhang na yan, sabi ni Luz Biminda, Santa Ana. Mat kung sa Davao ito, tukhang na yan. <laughs> tukhang na yan. Kasi sa Davao, may war on drugs na eh. Oh. Ganyan, basta mahuli, baliw-baliwan, sabi ni Libes Blag. Isa pa yan, no? Mayroong galing mental, di ba? Nagbabaliw-baliwan na pagka mahuhuli na. Pero may certificate siya sa mental eh hindi lang natin alam kung ginagamit niya lang yung na uh, depensa, di ba? Ano kaya itsura ni Bangag sa video na yan? Malamang trip niya yung humahalakak, sabi ni Andre Ballina. <laughs> Isa pa yan sa makikita natin, Andre Ballina. Tol, okay tayo sa alright dyan ah. Pag mayroong kasi mamigay, huwag suluhin ang tama para pantay-pantay. Walang lamangan. Yan, tamang kapangyarihan katuloy. Sabi ni Bert Inmel. <laughs> Grabe, no? May nagalit na alagad ni Bangag sabi ni Andre Veliena. Ah uh, Andre Veliena, shout out bro sabi ni Susbaldipenya. High po dan like, sabi ni the Siluser mom. Bird email sabi ni Amor Blog. Amor Grandis Blog. Straight PDP laban uh, kasi open the book sabi ni Jazz G. Birth in Mel, shout out, sabi ni Sus Valdepinia. Noong nahuli anak ni remulya nilihis ang isyo, puro bantag. Tahimik ang kampo ni Bonjing. Bigla-bigla nilabas, not guilty anak niya, sabi ni Levis Vlog. Sa mga nakamiss dyan tungkol sa case ng anak ni Bonjing at kay General Bantag kung anong nangyari, panoorin yung mga video kong mga nakaraan. Mayroon po tayong reaction about yan. Sana ilabas na ang pulburon video para ta tapos na ang boxing, sabi ni Torogi Boy. Torogi Boy, panoorin niyo yung uh, video, itong replay na ito. No? I-replay niyo po ito. Watching from Germany, Dennis Amahit. May nagwala na lagad ni Bangag. Ilabas na yan, ilabas na yan, sabi ni Andre Ballina. Amor Grandes Vlog, MLSOC, sabi ni Susbalde Pina. Bagong Pilipinas, mga bangag at tulala, walang prinsipyo at walang isang salita. Kaibigan mo, mga kawatan, kagaya yu, yo, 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 ha, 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 Kapag narinig ni Bibi Mau yan, nawiwindang na, sabi ni Rini, uh, Rinsi. Ibuto natin ang lahat sa liya ni Tatay Digong, sabi ni Emiliana Alarcon. Nainip na ako maging pangulo si Bibi, sabi ni Perlita Ular. Newly here boss Bimar, Nomar. Hello Nomar, shoutout sa iyo. Salamat po sa pag-bisita. Uh, shoutout sa lahat na uh, tamba lalay, alalay ni tamba Marino. Ay, <laughs> sabi ni Marino, sorry, sorry. Huwag <laughs> niyong basagin ang trip ni kuya. Sige kayo, pag bumalik sa normal yan, magsasangla na yan. <laughs> sabi ni Bert Emil. BB, uh, BMR, resign, uh, resign na BBM. Sama-sama na people power, sabi ni H. Liza. Naghihintay kami ng hudyat kung kailan. Sulit di sabi ni PG Dahilan. God bless everyone. Go on to work perfectly from Italy, sabi ni Violeta Abad. Hello bro BMR, ikaw nga mag-interview kay PBBM at Liza Per. Likewise, ganyan ang sagot nila akin lahat ng pera nyo, sabi ni Johnny Tumpaw. Uh, ang kapainterview ba sa atin si Marcos at si Lisa? Hindi naman siguro. <laughs> Sana take over na, sabi ni Conrado Dundan. Ay, Dandan. Boss BMR, hello sa iyo, John. Sabi ni Roman, uh, Romantic Mon. Hello rin sa iyo, Romantic Mon. Marahil po si Tambi nagpalakas, naghahanda ng PI para maging Prime Minister. Pangulo dahil alam niya ay nagpahina ni BBM. Sabi ni Anisha Fontanilla. Kung maawa ka sa drogista, mas lalo ka aawa-awa ang mga inosinte. Sabi ni Arnel Ibanez. Correct! <laughs> Kung maawa ka sa mga kriminal at mga drogista, mas lalo kong maawa sa mga libu-libong mabibiktima nito at mga pamilyang nabibiktima nito. Mga nagagahasa, pinapatay, no? pinagnakawan, yun ang dapat tawaan. Hindi itong mga durugista Hay din po sa lahat ng mga andito sa white sabi ni Romantic Mon. BBM, sa pwesto ka, bumaba, hindi sa tama. Pag wala ka na sa pwesto, pwede araw-araw may tama. Walang magbabas sa'yo, sabi ni Bert Emil. Hindi rin. Pagka ito ay uh, bumaba na sa pwesto at wala na siya sa kapangyarihan, pwede na itong matukhang pag nagbalik uli yung tukhang war on drugs sa buong Pilipinas. Duterte pa rin period. Good PM, sir, sabi ni Susan Osilios. Giovanni Chaga, like nang, sabi niya. Bangag layas, nabutod, tumalon ka na, sabi ni Dory Bob. Saan siya tatalon? Sa, <laughs> sa aeroplano. Emiliso Anzuar, bro, sabi ni Villamor. Uuwi kami for holiday dyan sa Pinas pag si VP Inday Sara na ang president, sabi ni Aurora Gabon. Good afternoon, BMR. Nagbibungor na ang mga zombie. Dapat lipunan lipunin na silang lahat, sabi ni Victoria Baliza. Bagong Pilipinas, puro bangag, sabi ni Libis Vlog. Ay war on drugs na naman, tapos marami na naman ang madadamay ng mga inosinte. Uh, marami na naman ang madadamay ng mga inosinte, yung pinapapatay nila, yung mga drug lord na hindi kasapi uh, nila pero ang kasapi nila hindi ginagalaw sabi ni Carmelita, uh, Carmel Maribi Pangan. Yan. Binasa ko yung sinasabi niya, no? Okay, simple lang, sabi ko sa iyo, no? Ano bang ina pinagmamalasakit mo? Yung mga mga kriminal? Mga kriminal o yung mga inosente? Carmel, Carmel Maribi Pangan. Kasi ako sa iyo, no? Kung talagang tunay kang nagmamalasakit, mas dapat unahin mo yung mga biktima or mga inosente. Ha? Kunyari ka po eh, maraming madadamay. Kahit naman sa ang gera eh, may madadamay talaga eh. Tingnan nyo nga yung gera sa Hamas at saka sa Israel, sa Ukraine at saka sa Russia. Sa tingin nyo ba wala bang inosente na dadamay dyan? Meron. Pero bakit tuloy ang gera nila? Kasi mayroon po silang pinaglalaban. Ganon din yung Israel at saka yung Hamas. Bakit tuloy ang gera nila? Bakit ma maraming nadadamay? Eh kasi talagang gera yan eh. Mayroon at mayroon madadamay. Ang tanong, ano ba ang pinaglalaban ng Israel? Ano ba ang pinaglalaban ng Russia? Ano ba ang ipinaglalaban ng Ukraine? Ano ba ang ipinaglalaban ng Hamas? Tayo rito, War on Drugs ni Tatay Digong, ano ba ang ipinaglalaban? Ang ipinaglalaban po dito, yung mga tao na wag po lahat maimpluwensyahan, huwag po lahat maging bangag. Huwag po lahat. Yun po ang gusto ni Tatay Digong. Pero, eh, mayroon po talagang inosente, hindi po talaga natin ma may iwasan yan. Kahit anong gera. Di ba? Anood nga kayo sa mga history? Wala bang gera? ah uh, may gera ba na walang nadadamay na inosente? Mayroon. Walang gerang ganun. Kasi hindi naman, ang bala naman pag lumabas yan sa ano pag nakapatay yan, ay pag lumabas yan sa, sa baril, di ba? Hindi naman niya nakakilala, o oh, ito, inosente ito, o oh, ito, ano to, ito yung guilty. Hindi naman ganun ang bala eh. Normal lang po yan. Ang importante dito, no? kung saan talaga nakatarget yung mga bala na yan. Papunta talaga yan doon sa mga bangag. Ang problema, no? Ang problema, kung saan ka talaga nakafocus, sino ba talagang kinakampihan mo? Yung mga biktima o itong mga nambibiktima? Pili ka lang dyan. kung pinagmamalasakit natin itong mga mga drogista, itong mga gumagawa ng krimen. Ha? Ilan ba yung mga na, na ano niyan? Ilan ba yung mga libo libong mga biniktima niyan, di ba? Tinan mo, isang rapist, isang drug lord, isa lang siya. Pero yung kanyang nabiktima, yung mga pamilya niyan, it, kamukha nito, kamukha nitong pamilya nitong nitong nagsasabi na bangag daw siya, araw-araw daw siyang gumagamit. Oh. Sa tingin niyo ba hindi ba nadadamay sa ginagawa niya yung pamilya niya? May asawa at mga anak niya siguro, hindi ko alam kung may pamilya yan. O oh, kaya kung walang pamilya yan, mga magulang niya, mga kamag-anak niya. Sa tingin niyo ba hindi inosente yung mga yon? Inosente yon. Damay yon sa kanyang ginagawa. Sabihin man natin, Practically speaking, hindi sila kasamang nagkasala. Pero damay pa rin sila sa kahihiyan ng ginagawa ng kanilang kapamilya. O. Oh. di ba? Diba? Yun talaga ang pupuk sa Indian. Duterte forever, sabi na Ramona Amador. Shoutout out uh, VMR from Davao City with love, sabi ni uh, Lane Reyes. Sabi dito ni ano, Erlinda La Lasap. Kamel, bakit? May nadali ba na kamag-anak mo? Kaya nasabi mo yan, sabi niya. Dapat ilabas na pulburon. Baka maunahan tayo ni Bangag sa martial law. Papaano na tayo, sabi ni Luz Biminda Santa Ana. Hindi alam. Hindi naman madamay ang mga inosente kung totoong inosente, sabi ni Alma Sandoval. Correct. Shoutout po, Sir BMR. Ingat po lagi in God bless always po. Sabi ni Kunyang TH 81. Sabihin na lang sira naman negosyo sa pulburon pag may war on drug. Sabi ni Alma Sandoval. Kulateral damage, sabi ni Marino. Ibalik din dapat ang korpyo sa mga kabataan. Lalo na, sabi ni Romantic Moon. Correct. Yan dapat ang ibalik, no? Collateral damage, bi uh, tawag sa mga nadadamay sa gera. Kahit anong gera, may collateral damage na mga inosinte. That's the reality of any war, sabi ni Josie Ima. Hello, BMR, sabi ni Ati Charilo. Mga Insaymada Vloggers, ako'y uh, napapagod sa inyo. Habang dumadami kayo, lalong tumataas ang ratings ng mga Duterte. Si Tamba, dati ratings niya ay 0.0 pa. Ngayon, point na lang. <laughs> Grabe. Silent viewer sir, sabi ni Ram. Tama ka BMR, talagang maraming nadadamay sa War on Drugs. Pero kailangan nang matapos na 'yan sa droga, sabi ni uh, Arnel Ibanez watching from California yo is uh, resign Marcos sabi ni Larry Peras. Romis Saber, shout uh, out. Garcia. Ayan. Mabasahin ko na lang mga dito na guys. Nagugutom na ako. Last dosing na pala. Hindi pa ako kumakain eh. Gabi, Mar, daming naglayasan dito sa Dabao. Marami na po naglayasan sa Dabao kasi nga may war on drugs na. <laughs> ganito na lang guys, no? Ganito na lang natin tatapusin itong ating ano. Ah, uh, sino rito yung pabor sa one on drugs? Comment kayo. Bago natin bago tayo magtapos sa ating live ngayon. Sino rito yung pabor sa one on drugs na ituloy? Sige nga. Comment na lang ang lahat ng na mga nandito. At sa mga magre reply nitong ating uh, live stream bago tayo magtapos. Comment kayo. Pabor ba kayo sa war on drugs o hindi? Pabor ako? Comment nyo. Hindi ako pabor. Comment nyo rin. Para magkaalaman na. Comment nyo guys. Pabor ako sa war on drugs. Para makita din nila. Baka mamaya sabihin nila eh. Ito, naka-open naman ang ating live, live stream guys ha. Hindi naman po ito ano ha. Hindi po ito para sa mga subscribers lang. Kahit hindi po subscribers, pwede ko yung mag-comment dyan. Sige, comment, tayo, comment kayo bago tayo magtapos. Pabor ako sa War on Drugs, BMR. Tinan natin, baka yung iba pala. Hindi pala pabor. Comment yun po, pabor ako sa War on Drugs bago tayo magtapos. Haben, ayan, uh, naka-press one. Pabor kami, sabi ni Marino. Pabor na pabor ako sa Warundag, sabi ni Ati Charilo. Ayan, Eden TV, pabor ako. Uh, nag, nag, ano itong isang cellphone ko? Dito ako. Pabor ako, sabi ni Salwa Adona. Villamor, pabor na pabor. ah uh, yes, pabor ako, sabi ni Priscilla. Ramon, Ambrosio, ayan, pasahin ko na lang, mga pabor. no oh. Pabor kami, sabi ni Ramon, no? Don Valdivino, pabor. Ayan. Pabor, sabi ni Yasmin. Lucino Butanas, a ah, pabor. Uh, Anita Bri Brisher, pabor ako sa so Warong Drugs BMR. Arbin Tanyo, pabor. Pabor ako, sabi ni Ram. Pito Kirol, pabor ako. Ikulit, Pabor. Bert Emil. Uh, pabor ako, Pedro. No? Ayan. Wala bang hindi pabor dito? Lahat naman kayo, para pabor naman lahat, no? Guys, ito ha, itong ating YouTube channel, hindi po ito ano ha, hindi po ito subscribers only. Kahit hindi po kayo subscribers, pwede po kayo mag-comment. Comment po kayo sa mga hindi subscribers dyan at mga basher natin. Para makita din namin kung uh, Para makita din namin kung uh, ano kayo. Hindi kayo pabor. Mukhang unanimous, ah. mukhang wala akong nakitang hindi pabor. Ah. Buong pamilya ko pabor. Oh. Liano Rinton pabor daw. Pabor kami War on Drugs, Zini Nabarite. Yes, sabi uh, ni Colin Banzon. Pedro Lorenzo pabor ako. Uh, pabor kami lahat. Yes, uh, Josefin, Josepen. Pabor ako sa One on Drugs, Mr. Aquarius. Ayto ah, si Pixie hindi na siya ako. o uh, hindi ayan uh, may mayroon hindi hindi uh, pabor si Pixie. Oh, hindi ka pabor. Bakit taga-drugs ka ba? <laughs> tanong ko lang naman 'yan kasi hindi ka pabor sa One on Drugs eh. 'Yon ang sunod kong tanong, bakit nagda-drug ka ba? Yan si Lebes, pabor. Pabor on One on Drugs sabi ni Bob Quintos. Pixie, nag-iisa ka lang yata hindi pabor ha. Ah, binigo, ah, uh, pabor ako. O, binasa ko yung comment mo ha. Malamang hindi ka pa nag-subscribe. Subscribe ka na para alam mo rin. <laughs> Susunod natin, pag baka pag pinasabog po natin dito yung, uh, yung pulburon video na yan eh. Baka, baka mamaya kasama ka doon ha. <laughs> baka ayaw mo kasi kasama ka doon. Kasama ka ni uh, Kuteng. <laughs> sop Ano pa, paano ba sop-sopin yan? Hindi ko alam eh. Guys, eh. Di tayo, minsan di tayo naka, ano, dyan, eh. nakatikim yan eh. Baka mamaya, ah, makita ka na nandiyan, kasama ka dyan sa sumusop-sop. <laughs> Mag-iisa ka lang eh, Dorothy Bautista, pabor. Uh, Sunya Batak, pabor. Duterte, Duterte pa rin. Little Indiction na Sabi rito ni Camille, sana may ICC na sa bansa natin. Sige, papasukin mo yung ICC. Oo. Guys, papasukin nyo yung ICC para magkaalaman na. <laughs> para magkaalaman na. Papasukin yung ICC. Sabi nga ni, uh, ni Captain Dado, papasukin yung ICC. <laughs> Subukan nyo para magkatapusan na talaga. Ayan, ha? Ayan, ha? Hindi po natin, hindi po natin subscribers malamang. Baka hindi nagsubscribe to si Camille at saka si Pixie. Maliwanag po yan, ha? Hindi po sila natin kaparehas ng comment, ha? Pero binabasa natin. Felix Berto Bigelia, hindi ako pabor. Ayan, may, may pangatlo na. No? Tatlo sila. Hindi <laughs> natin alam kung kasama sila sa mga bangag. Kung gusto-gusto nila yung ICC, di ba? Tanong natin sa mga gusto ng yung hindi pabor. Mga bangag ba kayo? Tat tatanong lang naman kami ha. Isa ba kayo sa mga bangag? O isa rin ba kayo sa nakatulog nung panahon ng war on drugs? Yung ayaw sa war on drugs, ito yung tanong namin. Pixie, Camel, sino pa ba, ba yung tatlo sila eh? Hindi ba kayo bangag? Siguraduhin muna ninyo na hindi kayo bangaga, Hindi kayo gumagamit. Ang bububo nila about sa ICC. Hoy, Sundin ninyo ICC niyo sabi ni Ram. Oh, niyo ninyo ICC niyo Walang problema 'yan. <laughs> Kala niyo natatakot yung mga Duterte sa ICC. Papasukin niyo. Papasukin niyo, sunduin niyo, sabi nga ni Ma'am Ram. <laughs> subukan niyo, sabi ni uh, Pinoy Survivor, Captain Dado. Papasukin niyo, subukan niyo. Subukan niyo. Subukan niyo ICC na 'yan iba ba? niya Malonzo. Ayan, si Mr. Chair. Pabor rin ako sa War on Drugs, sabi ni Anisha Fontanilla. Shire, ayos si Shire. Di sila pabor dahil di nila pwede ipagtanggol si Bangag. Buong mundo, pagtatawanan niyan. Guinness Book of Record yan. <laughs> uh, Tatlo lang naman. Biro inyo, 1,000 tayo mahigit dito. May tatlo, may tatlong naligaw na. <laughs> Bigyan pa rin natin sila ng, bin, ng ano, benefit of the doubt, no? Baka naman hindi sila bangag. Baka naman hindi sila bangag. Eh, baka naman hindi sila bangag, no? Kaya hindi sila pabor. Pero pabor sila, papasokin ng ICC. O sige, kayong tatlo na hindi pabor sa war on drugs, sabay ba kayo, papasokin yung ICC? Yeah, sunduin nyo na ng ICC, sabi ni Ma'am Ram. <laughs> Bots Marera, magandang uh, hapon din sa'yo. Meron pa ba? Meron pa bang hindi pabor? <laughs> Ganun ba Abel Baturata? Tatlo, tatlo lang sila, tatlo. Shoutout sa mga gumagamit ng pulburon, sabi ni Casimiro Vlog. Malapit na sila, Casimiro, di ba? <laughs> ah, sabi ni Lito Advincula. pang-apat daw siya. Pabor ako kay bangag na ikulog. <laughs> Akala ko pang-apat ka na ano. Pabor ka na, pabor ka sa ano eh. Na hindi ilabas eh. Ayan, dung, ano ba ano yun? Tapos kasama ka lang sa mag-ikulong si Bangag. <laughs> Kala ko pang-apat ka na ayaw mo ipalabas, no? Kontribusyon <laughs> na naman tayo nito. Iba talaga mga Pilipino, sabi ni Shire. o, <laughs> oh, Guinness Book of Record, biruin mo yan. na unahang presidente na buwan-buwan Halos may biyahe sa buong ibang bansa, no? Buwan-buwan. Grabe. At 731.4 billion unprogrammed. program. Sige nga, mag-ano ka nga sa buong mundo kung mayroong ganyan. Grabe, no? Grabe talaga. Kaya palang lang yaman ng Pilipinas. Kasi ang daming pera nila, eh. Ang problema, politiko lang na mga tambalos-los ang kumikita at magkakapera. Ipabantag ang tatlo. <laughs> malapit na. Malapit na. Malay natin si General Bantag. Bigla nyo na lang makita. Bigla. Oh. Ay, malay natin. Sino ba rin mga Bantag supporter? Malay natin. Nanunood si General Bantag ngayon. General, advance happy birthday sa iyo ha. Ah. Sa mga viewers natin. No? Oh. Kilalang kilala, kilala ka sabi. o. Oh. Yung tatlo daw ipabantag yung mga ayaw sa pulburon. Ay yung mga gustong-gusto ng Pulburon. Sabi ni Rampage Moto uh, bakit pa kasi hindi patuldukan? Sabi nga ni Marlika, kung ako lang, eh, 'di ba si Marlika nagsabi na may Pulburon video. Kung gusto kung siya 'yan na masusunod, ah uh, ilalabas niya na 'yan, ang ebidensya ng Pulburon video. Kaya relax tayo, guys. Ah uh, uh, i-reply niyo 'yung hindi pa po nakapanood. Yung kakapasok lang i replay nyo itong uh, video na to. Ano kaya ginagawa niya sa biyahe nila? Samantalang ang problema sa Pinas, uh, kawawa tayo may hirap. Ma'am Ram, alam niyo nung nandun kami sa Davao, off the record again, may kuninto si Tatay Digong tungkol dyan sa biyahe na yan. At kung saan lugar. Di ba German? <laughs> basta. Basta kung alam yan ng mga DDS na mga nakasama namin kung ano yung ginagawa dyan. Bakit kailangan niyang pumunta dyan sa bansang yan? Okay. Happy birthday, Sir Bantag. Ramona Amador. advance. Uh, advance kasi malapit na sa April po. Birthday ni General. Yan. Shoutout pala sa mga nakasama ko kahapon ha, sa pag uh, si share po ng Tantawid Gutom. Blessings dyan sa ating mga kababayan na mga homeless dyan po sa Manila. Ang una po, ubos po guys, yung, yung pinakyaw ko pong buong mami, no? Buong mami. Ang sarap ng uh, mami kahapon. Uh, maraming salamat po sa mga tumulong, mga nakasama ko kahapon, Team Boys Pawis, no? at sa mga nagpaabot po ng ng suporta hapon no Alam niyo na po yung yung iba kasi ayaw magpabanggit ng kanilang mga pangalan. Salamat po sa inyo mga kababayan. At si Sniper nakasama po natin. Hindi po na hindi na po na-videohan yung dala po ni Sniper guys na napakarami pong mga fried chicken may kasama pa pong Zisto i-upload na lang po namin mga, mga, kababayan yung tungkol po doon sa napakarami grabe as in, no? Ang dami po mga abutan po natin ng sarap no, no, Parang java rice pa yata ang, ang rice na nakalagay doon, guys. Fried chicken, java rice, at may sauce, at mayroon pong sisto, mayroon pong juice para po sa ating mga kababayan. Napakarami po, daan-daan pong ating mga kababayan, bata, matanda, girl, boy, bakla, boy. At wala pong pinipiling relihiyon yon Kasi po, beef po yon at saka chicken. So, pag Muslim po, pwede po makakain. At may mga Muslim pong lumapit sa atin, yung mga badjaw, diya sa liwasan, no? mga kababayan. Kaya, salamat po sa Diyos dahil nagtagumpay po tayo sa ating fourth year anniversary. Share the blessings po sa ating pong mga kababayan sa pakikipagtulungan po ninyo. Kayo po, mga kababayan, kasama po kayo dyan. Although hindi po kayo nakasama doon, although hindi po kayo nag-abot ng uh, nag-super chat or nagpa pajikas kahit wala pong ganun, kasama po kayo mga kababayan sapagkat isa po kayo, no? Lahat po ng ating uh, 113,000 subscribers. Lahat po kayo, no? 113,000 subscribers, lahat po kayo may ambag po kayo doon sa atin pong mga kababayan. Kaya tinatanaw ko po ng utang na loob una sa lahat, sa Diyos at sa inyo. Yung matagumpay po natin uh, pag i-share po ng maliit po na pantawid-gutom lang naman po yon sa atin pong mga kababayan. Halos libo din po sila mga kababayan. Napakadami po ng atin nabigyan ng uh, pagkain po kahapon. Nagtagumpay po tayo sa isang maliit na pamamahagi ng grasya na yon At Napakarami po na mga sumama po sa ating kahapon. Hindi ko na po kayong maisa-isa dahil baka may magtampo po pag hindi po natin nabanggit. No? Alam nyo naman po, pinapasalamatan ko po, po kayo una po sa lahat sa Diyos sa inyong pong pagsama sa akin kahapon. Mga OFW, yan. At salamat po mga kamay. Hindi po yun mangyayari kung hindi po dahil sa inyo. Kasama po kayo lahat ng mga viewers lahat po, lalo na nga po yung mga subscribers natin. Maraming maraming salamat sa Diyos sa lahat mga kababayan. Sa sa mga bagong dating no, sa mga bagong dating na mga kawayan, ngayon pa lang ano, panoorin niyo, i-replay niyo po ito. Kasi tinakil po natin kung ano po ang dahilan kung bakit hindi po basta-basta ilalabas ang boron video at ano pa po ang mga susunod na hakbang ng hakbang ng maiisog guys ang hakbang ng maisog ay hindi po yan titigil tuloy-tuloy na po yan at abang-abang lang po kayo dahil sa inyong lugar na susunod hindi natin alam okay maraming uh, maraming salamat muli sa Diyos sa pagbisita ninyo sa ating uh, live stream ngayon at uh, muli ito si BMR channel nagpapasalamat sa inyo mga kababayan sa walang sawa nyo pong pag support sa atin Tuloy lang po tayo sa ating laban. Ang laban po na ito ay hindi po laban sa laman, kundi laban po ito sa mga prinsipyo at sa atin pong bayan para po sa kaunlad ng bawat isa sa atin. At tuloy lang po tayo mga kababayan, magtiwala sa Diyos una sa lahat. At sa kakayahan ng bawat isa sa atin, at suportahan po natin ang tunay na nagmamalasakit sa bayan, ang mga Duterte. Mga kababayan, Pansamantala, magpapaalam. Ito si BMR Channel. Magkita-kita tayo sa susunod na pagkakataon. Siyempre, ang ating sigaw at ang sigaw ng lahat. Kung galit ka sa droga, ano pang hinintay mo? Sa 2025, magbantag ka. Sama natin si Yormes Comorino, Sinator Bongo, at Tim Duterte sa 2025, mga kababayan. No? Huwag po nating kakaligtaan. Lahat po, kung sino man po ang itaas ni Tatay Digong. Siyempre, katuloy po tayong susuporta. Kaisa ka, ay sa tayong lahat mga kababayan. Maraming salamat po sa Diyos muli, sa aking mga moderator, sa mga nag-subscribe, nag-like at nag-share ng bidyong ito. At yung mga nag-super chat kanina, maraming salamat sa inyo, mga kababayan. Diyos na po ang bahala magbalik sa inyo ng blessings na yan. Dimar channel pansamantala magpapaalam. Magkita-kita tayong muli. Pilipinas as always. Tataas po tayo. Bye-bye po. Thank you, thank you.